Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalani sa mga kabisya, mga kabasic. Hi, partner! Hi partner! Hi mga kabisyo! Shoutout sa mga feeling tuyot na tuyot ngayong tanghaliang ito. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, ganyan talaga pag walang jowa. Ba't yun naisip mo? Hindi, kasi nakakatuyot ng Sa akin basta weather ha? Hindi, kahit walang jowa. Weather naman talaga. Lahat naman tayo nakaka-experience. Sabi nga ng isa nating kasama dito sa work, mukhang may heat wave po sa labas, mga ganon. So sabi ko, sige, ingat kayo, ganyan. So weather naman talaga yung tagtuyot. Pero meron din Pinagpapaliwanag tayo. Hindi. Kasi may tagtuyot din talaga kapag walang jowa. Meron ding tagtuyot ng may jowa. Tagtuyot ng walang jowa. Bakit? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic na sa atin yun. Kung bakit Siyempre, longing ka eh. Correct, tuyot ang damdamin. Diba? Parang may kulang. Parang may hinahanap. Feeling mo. Basta, yun. Longing, parang may emptiness. O diba? May pagkatuyo. Pero, hindi naman lahat na may jowa, partner, ay masasabi mong ayos na ayos. Meron din naman mga may jowa na tuyot din. Natuyot na. Paano siya tagagastos? Yan. Okay, pwede. Pera. Ultimo pa nga pamasahe ng jowa sa kanya nang gagaling. Di matutuyot ka talaga nun. Ay, totoo din. O di naman kaya sa stress mo dun sa jowa mo, nakakatuyot ng itsura. Di ba may ganon? Nakakahagard. Correct, may ganyan din. Parang, nakakalosyang, no? True. Merong mga jowa na nagpapaganda ng aura mo. Yes. Meron din mga jowa na talagang sa truly nakakalosyang sa ano mo. Sa itsura mo. Correct. May mga ganun talaga. So sana ang wish lang natin wala pong tuyot today. Yung tuyot natin, partner, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kulang na naman ang sweldo. Tuyot na naman ang bulsa. Nako, agree ako dyan. Correct. Lahat tayo relate sa ganyang klaseng pagkatuyot. Correct, na hindi kailangan magpaliwanag kung anong klaseng pagkatuyot. Diba? Yung ulam mo ngayon, tuyot na tuyot din. Ay, totoo. Diba? Minsan, mas masarap kumain ng masabaw. Diba? Nilaga, sinigang. Totoo ka dyan. Minsan pag kunyari, tuyot na tuyot, parang bitin din eh. Hindi ba't kaya nga uso sa mga karinderya yung may palibreng sabaw? Correct, extrang sabaw. At mabenta yun ha, mabenta yung ganong klase ng karinderya ng strategy nila, may palibreng sabaw, only sabaw. Kasi ayaw na mga kumakain doon na tuyot yung ulam nila. Yan, diba? So ayaw natin ng tuyot. Tuyot na jowa, natuyo dahil sa jowa, natuyo dahil walang jowa, tuyong-tuyo ang wallet, ganyan. Ayaw natin ng mga ganyang tuyo. Mas gusto mo yung basa? Oo, yung mamasa-masa lang. Mamasa-masa lang, partner. Parang bumabalik na naman na itawid na eh. Kaya nga eh. Humihirip pa eh. Ang hirap i-explain ng mamasa-masa. Ang hirap lusutan eh. Parang Facebook lang yun, ipahamak minsan yun. Di ba yung mga translation sila? Oo nga. Di ba? Minsan parang, ano ba yung caption niya? Bakit ganun? Halimbawa si Rocky Terra. Di ba ang tawag sa kanya, Basa Princess? Correct. Akala ko talaga noon basa. Ay, hindi Facebook yung may kasalanan doon. Akala ko talaga, sabi ko, bakit ka nung di ko pa alam na basa princess. Ang akala ko talaga basa kasi ba laging basa yung kilikili kasi di ba ang dami niyang basa. kung si Tanya Chinita, ang lagi nga pinapakita yung alam na this. Kanyang hinaharap kaya mas maganda na daw manood ng radyo kaysa makinig, di ba? Si Rocky Terra parang laging highlight kilikili niya. Kaya akala ko dati. Basa. Oo, kaya akala ko
dati parang basa Oo. princess. Correct. Kaya Oo. nakita ko naman sa Facebook, yung translation niya, kasi ini-English ng Facebook eh. Ang nakalagay Wet doon, please princess. welcome the wet princess. Kasi malay naman yung Facebook, di ba? Ang sinasabi na kasi hindi alam ng Facebook kung ano ang malumay ba? Sa maragsa. Maragsa. Oo, maragsa yung, di ba? Malumay, tama yung basa. Oo. Sa basa. Ang basa Yan. kasi ay maragsa. Ganon. Yan. So, ang Ganon. pagkakaintindi ni Facebook, akala na wet. Wet, the Oo. wet princess. On air, the wet princess. Ako naman yun din ang interpretation ko kasi kaya hindi ko naisip. Kasi nagbabasa siya. Yung pala yun. Oo. Kasi 'di ba parang laging pag kilikili ni Rocky, ang daming comments. Oo Di nga. ba? Pag dedinita niya, daming views. Ano kaya yung sa atin? Para naman, ano yung sa'yo? Ano yung bato mo? Anong pambato mo? Wala akong pambato. Ayoko na lang. Hindi, legs naman sa'yo, legs. Hindi. Dapat may, Ano yung kausap ko, gagawin? legs. Yung ipapakita ni Kuya Boyet. Hita yung kausap ni Chuper. Yun yung paano mo, pa-reveal mo. Ganon. Kung sila may pa-reveal, dapat ikaw din. Ayoko nang ang dami ko na masyadong nire-reveal tungkol sa buhay ko, 'di ba? Ayun na lang. Stories of your life. Correct. 'Di ba? Pagmamarites ng buhay ni Nicole Ayala. Pwede. Ganun, no? Kanya-kanya po 'yan. Basta importante issues mga kabisyo, kung ano man yung mamasa-masa sa inyo. sana nakadudulot po ito ng ginhawa sa inyo kasi ang hirap talaga ng feeling ng tuyot. Alam mo, promise yung hindi ko mawari kung ano dapat isuot. Parang ano ba dapat isuot na hindi ako maaalibadbaran, 'di ba? Mga ganong klase mga Actually, eksena. either or eh. Yung tuyot at saka yung mamasa-masa. May ganong pakiramdam na hindi komportable. So kung dapat hanapin mo kung saan ka maging komportable. Yes. 'Di ba? Yung gitna-gitna lang, ganyan. Yung hindi basang-basa pero hindi rin tuyong-tuyo. Yes, Yan, ganun. sasaktuhan lang. Basic po yan mga kabisyo. Sana po okay ang inyong umaga. Meron tayo isang tambalanisa na nagtatanong. Sabi niya, Dear Nicole and Chris, tambalanista niyo po ako since 2007. Sobrang tagal ko na pong tambalanista and I must say, parang hindi kayo tumatanda. Kaya napansin agad yung message mo eh. Syempre. Yan yung mga napapansin na message mo, papapure. Yung mga papaganda ng araw. Nakuha mo, natumbok mo. Nakuha mo. Certified tambalanista. Aral ng tambalan yon. Ang sabi? Ang sabi niya, partner, paano po ba manligaw ng isang babaeng mayaman? Lahat po kasi ng mga niligawan ko, mga hampas lupa po. So parang madali lang po silang i-please. Meron po akong gustong ligawan sa office namin. Bago po siyang empleyado, yayamanin, laging nakakotse everyday. Gusto ko talaga siya. Paano po manligaw ng mayaman? Thank you, God bless. Yan. Okay. Paano alam mo, pare-parehas lang naman niya umuutot. Totoo. Pare-parehas lang ding panis ang hininga niyan Correct. tuwing umaga. Totoo. Na kapag ka nagugutom, may napapanis Ay, alam mo, yung minsan hininga. nga mas mabaho pa yung hininga nila. Actually, madami kaming kilala. Sabi ko, mayaman ka ba talaga? Name drop na tayo dito. Charot, 'di ba? Tag a friend na mayaman pero may May amoy. May amoy, 'di ba? Alam mo, pare-parehas lang talaga, promise. Minsan iniisip mo, bakit, ano kaya, although syempre may mga kakaiba lang din in terms of preferences. Pero kaya lang, wag mo munang i-overthink. Sa tingin ko, wag mo din muna, kung bago-bago pa yan na empleyado, wag mo munang ligawan. Diba? Medyo, yung medyo patagalin mo muna ng mga ilang mga linggo or buwan. Observe mo, ano bang klase ito? 'Di ba? Kasi makikita mo naman yan yung mga gamit niya ba mga pangyayamanin o yung siya ba yung tipong yayamanin siya pero yung mga gamit niya o yung mga bagay-bagay, mahilig rin siya sa mga simpleng bagay. Ayun muna yung alamin mo. Hindi yung overthink ka kagad. Paano po manligaw ng mayaman? 'Di ba? Kasi for all you know, mayaman nga siya. Mayaman yung pamilya niya. Galing siya sa mayamang pamilya pero sobrang simple niya. Correct. May mga kakilala akong ganyan, partner, sobrang tindi talaga ng kung mamanahin nila lahat ng mga pwede nang manahin mula sa mga magulang nila. Talagang pwede nilang ipakita
Pero Yes. sobrang simple nila at ayaw nila ng ganun. May mga ganyang klase mga tao eh. So Correct. kilalanin mo muna bago ka mataranta, matensyon na parang paano ko liligawan ito. Ano kaya yung mga trip niya sa buhay? Observe ka muna. Yes, yung sinasabi natin Oo. Masyado ikaw din judgmental eh. Oo, diba? judgmental Yun yun, ka no? agad. Totoo yun ano yan pagiging judgmental in a way. Diba? Yun yung dapat nating tanggalin. I-break natin yung klase ng mentality ng stereotyping or kaya generalizing. Correct ka. Kapag sinabi nating mayaman, lahat ng mga taong ito ay hard to please. Tama na. Hindi sa lahat ng pagkakataon. Actually, minsan sila pa nga yung sobrang easy to please. Yes, sila yung mababaw ang Oo, kaligayahan. bakit? Kasi siguro, madami na sila nakukuha sa buhay nila eh. Or easily nakukuha nila kung ano man yung gusto nila. Kaya yung mga mabababaw na bagay, nagpapahappy sa kanila. Totoo yun. Yun talaga yun. Parang sinabi mo na rin yung mga dukha na kagaya natin tayo yung madaling kaladkarin, di ba? Correct. Well, yung kung Yung kasi sinasabi bigyan mo mo ng banana ko, sasama ka agad. kakasama ko lang kasi kakabigay lang sa akin ng balot ng isang araw. Huwag ka naman, partner. May tama ka. So parang ganun, nakukuha ka sa balot, di ba? Totoo, partner. Alam ba, may magsabi sa akin, friend, may takoyaki dito. Sabi ko, saan? Tara. Ganun kagad, pupunta kagad ako. O, Takoyaki, di ba? At saka isa pang dapat mo i-consider dito, hindi porke may kotse ang isang tao mayaman. Oo. Minsan ganun hatid sundo ng kotse. Mali mo, nag-grab lang talaga naman. Uy, mayaman din. Oo. Pag nakagrab, ang mahal-mahal na kaya ng grab. Parang nakakahilo nga pag nag-grab minsan. Sobrang mahal ang presyo, no? Oo, Taas presyo. Oo, so mayayamanin din. O, sa bagay, pwede Oo. din. Pero hindi, wag mo rin i-judge. Hindi mo alam. Hindi, yes. Nakisabay lang yan. Tama. Carpooling pala. Correct. Diba minsan may mga ganun sa mga village, mga carpool. Yes. So may mga binabayad lang. O di naman mayaman kaya. pa rin nasa village, Oo, no? sa bagay. Hindi, yung village nila walang guard. Oh. Yung village nila sira yung gate, Oo, kinakalawang. correct. Walang Oo. nagbabantay. Oo, di ba? Di mo Oo. alam. Parang, nasa village. Oo, Pero yung village nila binabaha. Correct. Ganon. So, huwag mo kagad i-judge. Mali mo nakisabay lang din sa office Totoo, mate may ninyo. nakasab. O di naman kaya. Ito, gusto mo na kagad ligawan, di mo alam. Shubit yan. Kaya lagi dinahatid ng mayaman. Yung totoo, sinong judgmental? Yung nag-PM sa atin o tayo? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. 20 years na po kami judgmental. Yung payo tayo ng payo sa kanya, na mo munang Oo. kilalanin mo muna. Correct. Ikaw naman, masyado kang tayo yung maraming sinabi. Tayo na yung maraming opinion. Nakakalurge. Hindi, binibigyan ka lang namin ng option. Di ba? Hugas kamay na naman. Di ba? Na pwede mong tingnan, na pwede mong i-consider. Ano ba, totoo ba tong nakikita ko sa kanya? Di ba? Kasi pag gumawa ka ng conclusion, that's the time na pwede mo kang maging judgmental talaga. Yung sa amin naman, lang eh. Naman sa amin, parang yung pwede mong tingnan. correct. Na aspeto. Oo. Pero sa true lalo at walang halong eklabu, pare-parehas lang. Ito meron akong isang particular na example. Sana nakatutok siya ngayon. Si Trisha De La Rosa, partner. Anak ni Madam Mayet De La Rosa at Richard De La Rosa. Oo. When you look at her, she's so simple. Oo. As in, alam mo yung parang may isip mo parang anak to ng jewelry empire of the Mayet De La Rosa fine jewelry. Oo. But she's easy to please. Madali siyang mapatawa, madali siyang lapitan, 'di ba? Yung mga ganon. Oh, kita nyo na. May Oh. mga ganyan minsan kasi may mga ito na nga, babalik na tayo dun sa nag-PM. Oh. Parang porke hinahatid ng dekotse, parang hindi na agad maabot. Oo. Hindi Yayamanin ganon. na kaagad. Hindi ganon. Hindi sa lahat ng pagkakataon. Correct. Malay mo, may kotse ngayon, hulugan naman, namumroblema. Totoo. Hindi, huwag kang ganun. Lahulugan naman tayo. Judgmental pa rin. Lahat tayo Walang hulugan. pera yan, walang pera yan. Lahat tayo hulugan. Namumroblema yan, buwan-buwan. Walang pinanguhulog yan eh. Lahat tayo hulugan, partner. Hahatakin na nga daw eh. Kaya nga, ang difference nga lang, yung iba, 3 buwan yung walang hulog. Yung iba, hahatakin na. So, hindi po, yun lang. Ako para sa akin, kilalanin mo muna na maigi. Tama. Oo, kilalanin mo muna na maigi. Ano ba talaga, bago ka mag-create ng major judgment or impression na hindi mo kayang ligawan tong taong to kasi mayaman siya. 'Di ba? Minsan may mga tao na simple lang talaga yung gusto. Yung akala mo parang, hala, ang kakainin ba nito lagi steak? Hindi. Minsan yung May mga... steak nga lang kinakain, steak. Correct. Oo, steak. Steak.
Masaya na sa stick, di ba? Sarap naman yun bakit? Di ba? Kumbaga natataranta ka. Oo, yun kasi Nag-overthink ka yun na. yung feeling ko Yung steak ang gustong-gusto True, niya. parang, hala, siguro Afford ko kaya? Correct, pag nagligaw siguro ako dito, mamumulubi ako. Hindi, Oo. ang dami ko nga kilalang mayaman. Gustong kumain ng tuyo everyday. Tama. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Muli ako po si Nicole Hala. At ako naman si Cambio King Chris Na Chuper. nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Portion was Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!